Okay, magandang umaga po sa inyong lahat. Ako po si John Michael Era, legit distributor ng DAKKU Alpha Hombre. Ito po mga katunayan natin, certificate po. Yan, nakikita niyo po. Michael Era, legit distributor po ng DAKKU Alpha Hombre. Yan po, lapit natin. At ito po ang isa. Yan. Nakita po natin. Para malaman niyo po talagang legit ako. Yan. Ngayon, ang pag-uusapan po natin ay kung paano gamitin itong DAKKU na to. Kung paano po siya gamitin. Magagamit po ang DAKKU 35 days bago maubos. Within 1 week to 10 days po mapapansin nyo na yung pagbabago. And permanent result na po yan. Gawa po siya sa natural ingredients. Bubuksan po natin ha. Pag-uusapan natin kung paano gamitin yung DAKKU. Magbubukas tayo. Ayan, hindi siya nakasil sa baba. Pero dito siya nakasil. Yan. Ayan, dito siya. Ito yung tatak ng Alpha Hombre pala. Alpha Hombre. Yan. Tapos ito yung barcode niya. Tapos 30 ml lang po siya. 30 ml. Bubuksan po natin yung... Ito yung expiration date niya sa baba. Oh. Malabo ah. Yan. Expiration date. Malabo siya eh. Pero dito kita naman siya eh. No? Expired 2022. May expiration. Hindi nakasealed yung ilalim niya. Pero dito meron siyang sealed. Yan po ah. Check po natin yung loob. Oo nga pala po, pagka umorder kayo na ito, meron kasamang manual. Manual o instruction kung paano gamitin ito. Dito nyo makikita lahat ng detalye. And yan. Mababasa nyo po dyan. Babasahin ko rin po yan para maintindihan nyo na mas maganda. Okay, ito na po yung laman niya. Yan. Yan po yung laman niya. Original po yan. 30 ml. 30 ml. Original. Nakikita niyo po. Yan. Ngayon, ang muna natin gagawin is for preparation. Before gelking. Preparasyon bago mag-gelking. Yan, binabasa ko po yung manual sa inyo para maintindihan nyo po at para hindi na po kayo tanong ng tanong. Para kung meron kayo hindi naiintindihan, panuorin lang tong video na to. Paki-subscribe na rin po Click the notification bell para pag nag-upload ulit tayo ng bago, makikita nyo at makakuha kayo ng maraming tip. Okay, sige, game. Shave or trim public hairs to execute the process more effectively. Sige, babasahin ko rin sa Tagalog para po maintindihan ng mga, syempre meron pa rin sa atin na hindi nakaintindi ng English, mahina sa English, kaya babasahin din natin ng Tagalog. Meron din siyang Tagalog dito, mababasa nyo rin. English Tagalog yung natin, instruction. Okay, game. Bawasan o ahitin ang buhok o bulbul upang hindi makasagabal. Yun, okay. Okay. Next. Wash your penis or take shower. Hugasan ang ari o di kaya maligo muna. Next. Ayan, pangalawa na yun Hugasan daw muna bago gumamit o maligo muna para hindi na siya mabasa pagkatapos mag-gelking. Diba? Stretch your penis by holding head and pull upward for 10 seconds. Ayan, sabi. Banatin ang ari sa pamamagitan ng paghawak sa ulo at hilain palabas ng 10 segundo. Ayan ang sabi dito sa manual. Hataki, then pull left for another 10 seconds and pull right for 10 seconds. Sabi ulit. Hatakin ulit ng 10 segundo pa kaliwa at 10 segundo pa kanan. Sana po maintindihan nyo to Rest for 5 seconds and repeat process 8 times.
Penis should be semi-erected. Ayan, sabi dito. Wait lang. Okay, sige. Magpahinga ng 5 segundo at ulitin ang proseso ng 8 beses. Ang ari ay dapat bahagyang nakatayo. Ayan po, bahagyang nakatayo. Hindi siya sobrang tigas. Kasi may kapag sobrang tigas kasi yung ugat natin na din Siyempre, yung ugat natin medyo matigas. Kaya bawal siya kasi baka mamaya maputulan kayo ng ugat kaya dapat lang siya yung bahagyang nakatayo lang. Nice. Ito na. Dito na tayo tapos na tayo dito sa una. Tapos na tayo dito. Yan, dito na po tayo dito sa panggitan. Jelking process. Penis exercise. Okay. Put an amount of DAKKU premium spray to 2 to 3 spray to your palm and rub until you feel heat. Yan. Sabi dito sa Tagalog, maglagay na sapat ng DAKKU premium spray 2 hanggang 3 spray sa palad at pagkuskusin ito hanggang makaramdam ng init. Ayan, ganito gagawin natin. Gagawin na natin. Papakita ko rin sa inyo. Ito na, yung bukas natin DAKKU. Yan. Yan na. Papakita ko rin sa inyo. Ito ang ating Ito ang ating mahiwagang. Tandanan! Yan. Yan. Gagawin natin sa inyo. Ito. Yan. Ang sabi dito, mag-i-spray daw ng 2 spray sa kamay. Ano, spray tayo sa kamay 2 beses. Ayan, 2 spray. Ayan, madami na yan. Tapos, gaganunin mo habang uminit. Ayan. Maiinit na siya. Wait lang, basahin ulit natin. Pangalawa, spread the product to your penis evenly through massaging. Yan. Ikalat ng maigi ang produkto sa iyong ari. Yan, ganun daw. Tapos ipapahid mo pag ganun. Yan, pahid mo lang siya. Yan. Papainitin mo siya ng ganun. Tapos gaganon mo. Yan. Yan na, napahid mo na siya. Madulas na. Tapos, ang sunod mong gagawin, put your index finger and thumb in an O shape o okay sign. Ganyan daw. Okay sign. Tapos, okay ganyan. Tingnan nyo Place the O shape gesture at the base of your penis. Dito, base. Yan, base yan Dito ang base. Hawakan mo daw dyan. Basahin ko sa Tagalog. Pwesto sa puno ng ari ang kamay. Puno. Dito ang puno. Ulo to. Dito ang puno. Yan. Make the O smaller until you put mild pressure on your penis shaft. Ito, ganito gagawin niya. Paliitin ang okay na tanda. Hagurin ito ng bahagya. May diin din hanggang sa bago ang ulo. Yan, ganito. Diba? Dito. Yan, ganyan. Ganyan ang gagawin ganyan. Yan, ganyan. Tapos yan, dyan lang. Tapos pagtapos niyan, dito na naman babalik. Pag anon. Yan. Yan, pag ganyan. Tapos ganyan. Yan. Naintindihan niyo ba, mga parikoy? O yan, nakikita niyo naman nagagawa. Yan. Okay, next tayo. Next. Ay, nalaglag ng Ito naman. Slowly move your finger and thumb toward the head of your penis until you reach the tip and hold for 5 seconds. Reduce the pressure in this feeling painful. Yan, tatagalugin ko.
Dahan-dahang hatakin ang kamay hanggang sa ulo ng ari at i-pause ito ng 5 segundo. Bawasan ang pressure kung makakaramdam ng sakit. Ayun. Pag meron kayo naramdaman ng sakit, bawasan daw yung pressure. Pero ituloy-tuloy nyo lang. Pressing ko lang. Nangyari, ganyan. Yan. Yan, ganyan. Hold mo siya ng 5 seconds. 1, 2, 3, 4, 5. Tapos isa naman. Yan. Dito naman. Yan. 1, 2, 3, 4, 5. Tapos next naman. Yan. Ganyan. 1, 2, 3, 4, 5. Yan. Ganun lang ha. Tapos, next, stretch the penis downwards, slightly to the left and slightly to the right for 20 minutes. 20 minutes. Change your hands up after the others as if you're milking it. Rest for 10 seconds for every 3 repetition. Ito, tatagalogin ko. Hatakin ng ari, una pababa. Pababa daw. So, pangalawa, pakaliwa, tapos pakanan ng 20 minuto. 20 minutes at 20 minutes. Salita ng kamay na parang naggagatas ng baka. Yun, yung sinasabi ko kanina, yung pag-ganon-ganon nga. Diba, yung pag-ganon-ganon. Parang nag-gatas daw ng baka. Yung gaganon-ganon. Gaganon. Yan, gaganon-ganon mo lang. Pero pagdating dito, i-hold mo siya, ganyan. Pagka-hold mo, bibitawan mo dito na naman sa kapila. Ayan, ganyan. Ganyan. For 20 minutes na ha. Stop. Repeat this once to twice per day as follows. A. Day 1 to 5, 20 minutes to 2 spray lang yun ha. Yung 2 minutes na yun, yung 20 minutes na yun, 2 spray lang yun. After 1 week, 6 days to 10 days, 25 minutes mo na siyang imamassage. 2 spray lang ulit yun, 2 spray. Day 11 to day 15, 30 minutes mo na siyang imamassage. Kasi pataas na ng pataas yung ano niya, kumbaga yung pwersa niya, kaya kailangan pataas din ng pataas yung massage natin. Para lang nagbubuhat yan palakas ka ng palakas, parami ng parami yung binubuhat mo. Tama ba ako? Day 16 onwards, 35 minutes to 35 minutes, 3 spray. 3 spray na kapag day 16 ka na. Ulitin hanggang 2 beses sa isang araw. Ayun. Ulit. Ayan na, tapos na tayo dito. Dito naman natin, pag-uusapan naman natin yung mga bawal. Bawal, kung paano, anong mga bawal dito na pag-uusapan naman natin. Trick question. Dakku is not allowed use with those with the penis modification such as those with pellet implants, those with penile injection, jelly implants, and those with spoons. Yung may sugat daw. Tatagalogin ko ulit sa inyo para maintindihan nyo. Penis exercise should always be performed only at semi-erected condition to avoid damage of blood vessels. Jelking must be performed with caution. Stop it cause pain or discomfort. Ito, tatagalogin ko na. Mga dapat iwasan. Ito, mga dapat iwasan ha. Ang dakku ay hindi pwedeng gamitin ng mga bulitas. May mga bulitas dyan. Bawal nung gamitin ha. Wait lang. Ito matawag akong customer Pakausap ko lang sa sekretary ko. Lalamig. Okay ito. May mga bulitas, bawal to gamitin ha. May mga implants at may sugat ang ari, bawal to. Baka may infection. Ang ehersisyo ay sa ari ay hindi pwedeng gawin ng matigas. At sapagkat maaaring masira ang mga ugat sa ari. Ayun ang sinasabi ko kanina. Bawal ito gamitin ng matigas kasi kapag tumigas to, syempre yung ugat natin nahahatak. Yan, yung mga nahahatak yung ugat natin, syempre, di ba? Tapos imamassage mo ng ganun. Bawal yun kasi syempre yung ugat natin napupwersa rin. Parang nagiging, pag nagbuhat ka, di ba, naglalabasan yung ugat mo. Ganun din sa atin. Kaya dapat hindi siya matigas.
Kasi pag matigas siya, yung ugat natin, syempre, may mga ugat na ano yun, tumitigas din yung ugat natin. Kaya bawal sa massage. Yan. Ang jelking ay dapat gawin ng maingat. Yan, dapat daw gawin ng maingat. Itigil ito kung hindi na komportable o masakit na. Kapag yung sobrang sakit na tapos hindi mo na talaga kaya, huwag mo muna ituloy. Pahinga ka muna. Ganun na lang no, para safety. Pero kung kaya mo naman i-massage mo lang. Kasi para ang nag-gym yan eh. Unang araw mo, 'di ba? Unang araw mo sakit ng katawan mo, syempre ganun talaga. Kasi parang nabigla eh. Tapos ilang araw lang nawawala yung sakit ng katawan mo. Ganun din sa arin natin kasi ano siya, normal yung paglaki niya. Hindi na normal yung paglaki nun. Ganun na lang. Okay. Tapos, ang presyo pala ng dako natin is 1,800. Yan. 1,800 po yan. 30 ml po yan ha. 30 ml. 30 ml. Ito po yung code niya. Tapos ito po yung tatak ng gawa po ng Alpha Hombre yan. Japan Technology. Kaya, Japan Technology po yan. Yan. Wala po itong side effect. External use po siya. Hindi po siya ini-inject, hindi siya tinitake. Kaya safe po gamitin. Tsaka bawal po gamitin to sa pakikipagtalik. Bawal gawin sa pagmamassage. Ay sa pampadula sa babae. Dahil hindi ito maganda sa ng babae kapag ginamit natin pampadulas. Kaya po ingat-ingatan na lang po natin yung mga hindi dapat gawin. At okay, sige. Hanggang doon na lang po tayo ha. Okay na po yan. Kapag may mga katanungan po kayo, pwede nyo po ako i-message or tawagan nyo ako kung meron kayong mga tanong. Sa ngayon po, wala pa tayong promo. Pero ngayon, Metro Manila, meron tayong shipping via Lalamove. Pag Lalamove po, additional po ng 150 kasi po mahal ang shipping. Okay po. Maraming salamat po sa inyo, sa mga lahat ng nanonood. Thank you po. Sa susunod ulit, next vlog natin, meron ng penny spam. At baka magbigay na rin tayo ng promo. Maraming salamat sa inyo mga pari ko. Ingat, God bless, stay home, safe.